This is Kulay TV. What? Do you think papayag ako dyan sa offer mo? Hell no, Matt. Naiinis sa sambit ni Sabrina nang puntahan siya ng ex-boyfriend niyang si Matt sa opisina niya. Matapos ang mahigit 4 na taon nilang paghihiwalay dahil nakita niya noon si Matt na may kasamang ibang babae sa kama sa mismong kondo nito, ay hindi makapaniwala ang dalaga na may lakas loob pa itong puntahan siya at hingin ang isang pabor na labis na nagpagulat sa kanya. I know it sounds crazy, Sab. Pero wala na akong ibang maisip na tao. Desperado na ako. At ang pabor na hinihingi kasi ni Matt kay Sabrina ay aanakan siya nito. Bumisita daw kasi siya sa kanyang doktor na kaibigan at ang sabi ay mawawala na siya ng kakayahang makabuo ng anak kapag lumampas na siya ng 30 at ilang buwan na lang ay 30 na siya. Napamaang si Sabrina sa narinig. Hindi makapaniwala sa kapangahasan ni Matt. Ilang beses niyang binalak na suntukin ng lalaki na nasa harapan pero pinipigilan niya ang sarili. Tinitigan niya ito ng matalim. Parang sinusuri kung sineseryoso ba talaga siya nito o isa lang itong masamang biro. Matt, sa dinami-dami ng babae sa buhay mo, bakit ako? Bakit hindi mo lapitan ng kung sino mong babaeng sinamahan mo noong niloko mo ko? Tumaas ang tono ng boses niya. Hindi alintana kung naririnig na sila ng mga katrabaho niya sa labas ng opisina. Napayuko si Matt. Halatang nahihiya pero determinado pa rin. Sab, dahil ikaw ang tanging babaeng pinagkakatiwalaan ko noon. At hanggang ngayon, alam ko nasaktan kita. Pero wala na akong ibang mapuntahan. Alam kong mali ang ginawa ko dati. Pero ano? Gusto mo limutin ko lahat ng sakit na binigay mo para tulungan ka ngayon? Sapo ni Sabrina ang sentido. Pilit nilulunok ang emosyon na pilit sumisipa sa kanyang dibdib. Please naman, Sab. Hindi ako humihingi ng kapatawaran. Hindi rin ako humihiling na bumalik ka sa akin. Gusto ko lang ng pagkakataong magkaroon ng anak. At alam ko magiging mabuting ina ka. Tumigil ang mundo ni Sabrina sa narinig. Ang galit na kanina'y nangingibabaw ay tila napalitan ng kakaibang damdamin. Isang halo ng awa, gulat at pagkamuhi. Pero alam niyang hindi ganun kadali ang desisyon na ito. Matt. Lumalim ang boses niya. Ramdam ang panginginig ng kanyang damdamin. Hindi ko alam kung matatawa ko sa kalokohan mo to o maaawa sa pagiging desperado mo. Pero isa lang ang sigurado ko. Hindi ko kaya magdesisyon ng ganito kabilis. Umalis ka na. Itinaas niya ang kamay. Nagbigay ng hudyat na tapos na ang kanilang pag-uusap. Napabuntong hininga si Matt. Pero alam niyang wala siyang pagpipilian. Tumango siya ng mahina bago marahang lumabas ng opisina. Naiwan si Sabrina na tila pinagsakluban ng langit at lupa. Iniisip kung paano muling naaapektuhan ng presensya ni Matt ang buhay na maayos na sana niyang naitayo mag-isa. Nang makaalis si Matt, ay doon na napasigaw si Sabrina sa galit. Hindi na niya natiisan lahat ng emosyon na kanina pa niya pinipigil. Malakas na tinamaan ng kanyang kamao ang mesa. Dahilan para magkalat ang mga papel. Sa ibabaw nito, napaupo siya sa kanyang upuan at napahawak sa kanyang noo. Pilit nilalabanan ang mga luhang gustong pumatak. Ang kapal ng mukha mo, Matt. Akala mo ba ganun lang kadali? Sigaw niya sa kawalan. Pero sa totoo lang, hindi lang galit ang nararamdaman niya. Naroon din ang pangungulila, ang sakit ng mga alaala
at ang pagkagulo ng kanyang isip sa kakaibang hiling ni Matt. Nanghina siya, sumandal sa upuan at napatingin sa kisame. Bakit ako? Bakit hindi mo na lang hanapin ang babaeng yun? O di kaya'y kumuha ng surrogate? Tuloy-tuloy ang pag-aalboruto niya sa hangin, kahit alam niyang walang makakasagot sa kanyang mga tanong. Pagkatapos ng ilang minutong pagwawala, bumalik siya sa ulirat. Hindi siya pwedeng magpadaig sa emosyon. Malaki ang responsibilidad niya sa opisina at marami siyang dapat tapusin. Pilit niyang isinantabi ang nangyari. Pero bawat segundo ay bumabalik sa kanyang isipan ang sinabi ni Matt. Ikaw ang tanging babae na pinagkakatiwalaan ko. Ang mga salitang iyon ay paulit-ulit na nag-e-echo sa kanyang utak. Sa kabila ng galit at sama ng loob, may bahagi sa kanya na hindi mapigilang magtanong. Seryoso nga ba si Matt o desperado lang talaga siya? Napabuntong si Sabrina. Muling sinapo ang kanyang noo. Alam niyang hindi ito ang huling beses na magtatangka si Matt. At ang mas masakit, alam niyang kahit galit siya, may bahagi sa kanya na hindi tuluyang isinara ang pinto para dito. Ilang sandali pa'y tumindig naman siya ng tuwid nang biglang bumukas ang pinto ng kanyang opisina at pumasok ang kanyang kaibigang si Wawi, isang binabae. Nakita kong makapal mong ex-boyfriend after 4 long years, Beshi. So, kayo na ulit? Napanganga si Sabrina sa tanong ni Wawi, pero agad din itong nagbalik ng matalim na tingin sa kaibigan. Wawi, sa dinami-dami ng tanong, bakit naman kayo na ulit? Ang kapal na nga ng mukha ng ex ko, tapos ikaw din? Pati tanong mo makapal. Sagot niya, halos nanginginig pa rin sa inis. Oh my gosh! Chill ka lang, Beshi! Napataas ang kamay ni Wawi. Kasi naman, parang ang hot pa rin niya kahit medyo mukhang stress. Tapos, nakita ko pa siyang tumangu-tango sa elevator. Feeling ko, dramatic exit yun. Hot? Stress? Wow naman sa analysis mo, ha? Napaupo ulit si Sabrina at muling sinapo ang noo. Kung alam mo lang kung ano ang kalokohang sinabi niya kanina, baka ikaw na mismo ang sumabunot sa kanya. Lumapit si Wawi. Umupo sa gilid ng mesa ni Sabrina at tumingkayad. Spill the tea, Besh. Anong ginawa niya this time? Pakiramdam ko, drama ito na mala Korean novela. Wawi, humingi siya ng pabor. Gusto niya na maging ina ko ng anak niya. Napatigil si Wawi. Mistulang napako ang tingin sa kaibigan bago sumambulat ang malakas niyang tawa. What? Ina ng anak niya? Bes, seryoso ka ba? Hindi ito prank? As in, gusto kanyang anakan? Halos lumawa ang mata ng binabae sa gulat at tawa, habang si Sabrina naman ay tila naiinis sa reaksyon nito. Wawi, hindi nakakatawa. Sigaw ni Sabrina, sabay hampas sa braso ng kaibigan. Desperado daw siya. At kung ano-anong dramang sinabi niya tungkol sa pagkakaroon ng anak bago siya mag-30. Naiisip mo ba kung gaano kalaking insulto yon? Pero hindi pa rin mapigilan ni Wawi ang humagikhik. Hawak ang tiyan habang tumitigil-tigil sa pagtawa. Beshi, aminin mo, kahit papano, ang lakas ng impact mo. Ikaw talagang first choice niya. Impact? Wawi, hindi ito simpleng bagay. Hindi ko alam kung dapat ba akong ma-flatter o mas lalo pang magalit sa kanya. Anong gagawin ko, Wawi? Beshi, sa totoo lang, kailangan mo mag-decide. Hindi lang dahil sa galit mo sa nakaraan nyo. Kung papasok ka sa ganyan, sigurado ka bang hindi ka na muling masasaktan?
O baka naman, sa dulo, ikaw pa rin ang talo. Tumahimik si Sabrina. Hindi niya alam kung paano sasagutin ang tanong na iyon. Ay, inis na inis talaga ako sa kanya. Ang kapal talaga ng mukha. Well, he's rich, he's powerful. Isa pa, kaya niyang paikutin ang palad ng mga babae sa kagwapuhan niya. Bakit hindi nilang niya gamitin yon para ipagbuntis ang anak niya? Bakit ako ba? Through the fire, Beshi. Baka naman, it's not all about the anak thing. Baka naman, namimiss niya lang talaga ang tahong mo. Stop it, Wawi. Sa dami ng tahong na nakain niya, mamimiss pa niya ang sakin? Hell no. E di mamatay siyang walang junior. Halos sumabog si Wawi sa tawa sa sinabi ni Sabrina. Beshi, grabe ka naman. Pero ang lakas makamarti na sagot mo, ha? Parang ayaw mo lang aminin na may something pa rin dyan. Napaikot ang mata ni Sabrina, sabay dampot ng isang ballpen at itinuro ito kay Wawi na parang espada. Wawi, isa pang kalokohan na marinig ko. Ikaw ang susunod kong ipapakain sa tahong stand sa kanto. Ay, ang fierce mo naman. Pero seryoso, Besh. Ikaw kaya ang hindi niya malimutan. Ikaw ang original. Ikaw ang the one that got away. May kasama pang dramatikong pag-act si Wawi na para bang nasa isang pelikula. Tumayo sa Sabrina. Muling naglakad-lakad sa loob ng opisina habang umuusok pa rin ang tenga at ilong sa inis. Nakakainis kasi talaga, Wawi. Ang tagal kong pinilit kalimutan lahat ng ginawa niya. Lahat ng sakit. Lahat ng pagkakamali. Tapos, babalik siya na parang wala lang. At ang kapal pa ng mukha niya mag-demand ng ganito. Seryoso, saan ba siya kumukuha ng lakas ng loob? Nasa wallet niya, Besh. Charot! Muling natawa si Wawi. Pero sa pagkakataong ito, ay lumapit na siya kay Sabrina at hinawakan ng balikat nito. Alam mo, Besh, seryoso na ako ngayon, ha? Kung ayaw mo talaga, tapusin mo na yung drama niya. Sabihin mo na kahit anong pilit niya, hindi mo gagawin yung hinihingi niya. Pero ano? Pero baka naman gusto mong pag-isipan. Not for him, pero para sa sarili mo. Malay mo, baka gusto mo rin naman ng anak someday. At kung may practical benefits, why not? Basta, siguraduhin mo lang na hindi niya ulit sisirain ang buhay mo. Natigilan si Sabrina. Hindi niya alam kung ano ang mas nakakainis, ang mismong sitwasyon o ang katotohanang may punto si Wawi. Napaupo siya ulit, tumingin sa kawalan at pilit nilalabanan ang mga tanong na sumisiksik sa kanyang isipan. Wow, Wawi, may purpose talaga ang pangalan mo, no? Akalain mo yun? Naisip mo pa yan? Naisip mo pa yan kahit na hindi man lang humingi ng sorry sa akin ng gagong yun? Matapos ko siyang mahuli noon, and now, magpapakita siya para hingin ako ng pabor? Anong palagay niya sa matres ko? For rent? Exactly, Beshi! Sagot ni Wawi, sabay taas ng kilay at palo sa mesa ni Sabrina. Kung ako yan, talagang sasampalin ko ng resibo ng mga inutang niyang respeto noon. Hindi porket gwapo siya at mayaman, akala niya pwede ka na niyang lapitan anytime. Talagang matres for rent ang peg. Excuse me, dyan sa ibang tao niya gawin yan. Napahinga ng malalim si Sabrina. Hawak ang magkabilang gilid ng kanyang desk, parang pinipigil na huwag muling magalit. Alam mo, Wawi, sa dami ng taon na inisip ko kung ano ang sasabihin ko kapag nagkita ulit kami, ni minsan, hindi ko naisip na mangyayari to. Akala ko tapos na, natuluyan na ako nakamove on. Pero bakit ganito? Parang ang gulo-gulo ng isip ko ngayon.
Beshi, normal lang yan. Siyempre, first love mo yan eh. Kahit gaano kasakit yung ginawa niya, may bakas pa rin ang emosyon dyan sa puso mo. Pero hindi ibig sabihin na magpapadala ka. Remember, ikaw na ang queen ngayon. Hindi mo kailangan ng taong gagawin ng kang option kapag desperado na sila. Exactly, Wawi. At hindi ako magpapagamit na lang basta. Wala akong obligasyon sa kanya. Lalo na't hindi man lang siya humingi ng sorry o ipinaliwanag kung bakit niya ginawa yung ganon. Tumango si Wawi, pero maya-maya'y nagbigay ng pilyong ngiti. Pero Beshi, aminin mo, kahit papano na-curious ka rin kung bakit ikaw naisip niya. Sa dinami-daming girls, ikaw pa rin ang tinakbuhan niya. Aba, excuse me, hindi no? Mariing sagot ni Sabrina, pero namula ang mukha niya, dahilan para mas lalong matawa si Wawi. Beshi, hindi mo kailangang magsinungaling sa akin. Ani Wawi, sabay hila ng upuan para umupo sa harapan niya. Kung gusto mong tapusin yung chapter ng buhay mo, itodo mo na. Harapin mo yang ng buong buo. Tapos, ilagay mo na ang period. Pero kung may konting curiosity ka pa, well, explore mo. Pero siguraduhin mong ikaw may upper hand. Upper hand? Wow, Wawi. Ang dami mong alam sa drama, no? Ikaw na talaga. Napailing si Sabrina, pero alam niyang may katwiran ng kaibigan. Kailangang malinaw ang susunod niyang gagawin. Lalo na't ang pinag-uusapan ay hindi lang ang nakaraan, kundi ang posibilidad ng hinaharap na muling magdadala sa kanya kay Matt. Hindi man personal na magkakilala si Matt at Wawi, pero nalaman agad ni Wawi ang kwento ng pag-ibig ng kanyang kaibigan nang ikwento nito ang lahat ng sakit na naranasan niya. 2 taon din ang tinagal bago napanatag ang buhay na Sabrina mula sa pagkabigo sa pag-ibig. Kaya hindi siya papayag na guluhin siyang muli ng anino ng nakaraan. Napabuntong hininga si Sabrina habang tinititigan ang mga papeles sa kanyang mesa. Pilit na sinusubukang ibalik ang focus sa trabaho. Pero sa likod ng kanyang isip, ang mga alaala ng nakaraan ay tila pelikulang paulit-ulit na pinapalabas. Ang bawat eksena ng pagkabigo, ang sakit ng pagtuklas, at ang mga gabing umiiyak siya sa unan. Lahat ng iyon ay bumalik sa isang iglap nang muling humarap si Matt sa kanya kanina. 2 taon, Wawi. 2 taon bago ko nakumbinsi ang sarili ko na okay na ako. Na kaya kong mabuhay nang hindi iniisip si Matt. Hindi ko na siya naaalala. Hindi ko na siya hinahanap. Tapos ngayon, parang binura niya ang lahat ng effort ko. Tumayo si Wawi mula sa kanyang kinauupuan. Naglakad papalapit kay Sabrina at tumango. Beshi, alam mo, kaya mo nang lampasan to. Kung nakaya mong itayo ulit ang sarili mo mula sa pagwasak noon, kaya mo rin to. Pero, importante ngayon pa lang, alam mo kung ano ang gusto mo. At hindi mo hahayaan ng anino ng nakaraan na guluhin ulit ang kinabukasan mo. Tumingala si Sabrina. Pilit na pinipigilan ang luhang gustong pumatak. Ang hirap lang, Wawi. Alam kong wala na akong nararamdaman para sa kanya. Pero hindi ko mapigilang magalit. Hindi ko mapigilang maisip na bakit ako pang naging target ng kalokohang to. Aba, Besh, dahil ikaw ang pinakamalakas niyang koneksyon sa kahit anong bagay na may sa buhay niya. Pero hindi ibig sabihin na responsibilidad mo na siyang tulungan. Tandaan mo, Bes, mahalaga ang peace of mind mo. Huwag mong hahayaan na sirain niya ulit yon. Tumango si Sabrina. Tama si Wawi.
Hindi niya pwedeng hayaan na ang anino ni Matt ay muling magdulot ng kaguluhan sa kanyang buhay. Matagal niyang binuo ang mundong wala si Matt at wala siyang balak na sirain iyon para lang sa isang pabor na hindi niya kayang lunukin. Oo, Wawi. Hindi ako papayag na guluhin niya ulit ang buhay ko. Kung gusto niya magkaanak, maghanap siya ng ibang babae. Dahil ako, tapos na ako sa kanya. Tumayo si Wawi, nagbigay ng malakas na palakpak at ngumiti. Yan ang strong independent queen na kilala ko. Sige na, Besh, sabihin mo lang. Ako mismo ang magpapa-livestream ng pagsabi mo sa kanya ng no. Napangiti si Sabrina sa huling sinabi ng kaibigan. Pinili ni Sabrina na pagtuunan na lamang ng pansin ng kanyang trabaho at sariling buhay. Akala niya rin na tapos na si Matt sa kalokohan niya. Pero nagulat na lamang siya isang araw nang makita niya ito sa labas ng building na nakasandal sa kotse nito at mukhang hinihintay siya. Beshi, that handsome devil is here! Bulong ni Wawi sa kanya. Biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso, pero hindi sa excitement, kundi sa inis at kaba. Beshi, ang gwapo niya talaga, pero ang kapal pa rin ng mukha. Dagdag ni Wawi sabay hawak sa braso ni Sabrina. Ano, papansinin mo ba o dadaanan mo na lang siya na parang hindi mo siya kilala? Pwede rin namang sampalin mo siya kung feel mo. Huminga ng malalim si Sabrina. Pilit kinakalma ang sarili. Gusto niyang mag-walk out pero alam niyang hindi ganun kadali. Mukhang desidido si Matt na hindi siya titigilan. Ayoko na ng eksena, Wawi. Bulong niya sa kaibigan. Pero kailangan ko siyang harapin. Hindi pwedeng ganito na lang palagi. Nagmarcha siya palabas ng building. Ang mga hakbang niya ay puno ng kumpiyansa, kahit nanginginig ang kanyang mga kamay sa kaba at inis. Nang makita siya ni Matt, agad itong ngumiti. Ang mga mata nito'y tila nangungusap, pero para kay Sabrina, wala nang epekto ang ganong tingin sa kanya. Sabrina. Bati ni Matt, bahagyang tumayo ito ng tuwid. I was hoping we could talk. Matt, hindi ba't sinabi ko na sa'yo? Wala akong interes sa hinihingi mo. Ano bang ginagawa mo pa rito? Sabrina, please. Hindi kita gustong istorbohin sa trabaho mo. Pero kailangan talaga kita makausap. Just 5 minutes, please. Tumingin si Sabrina kay Wawi na agad namang sumenyas ng thumbs up na parang sinasabing, Go lang, Besh, kaya mo yan. Huminga siya ng malalim at tumingin ulit kay Matt. Fine, 5 minutes. Pero pagkatapos nito, tapos na, Matt. Ayoko na ng drama mo. Ngumiti si Matt. Salamat, Sab. Pangako, hindi ka magsisisi. Naglakad sila papalayo sa entrance ng building, pero hindi siya iniwan ni Wawi. Sa halip, sumunod ito ng marahan. Kunwaring abala sa cellphone pero halatang nakabantay. Handang sumaklolo kung sakaling may kailangan si Sabrina. Okay, Matt. Panimula ni Sabrina na naka-cross arms habang nakatayo sa tabi ng kanyang sasakyan. Ano na naman bang gusto mo? Sab, alam kong wala akong karapatang humingi ng kahit ano sa'yo. Simula ni Matt, tila ba iniiwasang tumingin ng diretso sa kanya. Pero ikaw lang naiisip ko. Ikaw lang taong alam kong hindi sasaktan ng magiging anak ko kung sakaling papayag ka. Napailing si Sabrina, halos mapatawa sa kabila ng inis. Hindi sasaktan? Matt, ang dami mo nang ginawa para saktan ako noon. At ngayon,
Gusto mo kong pagkatiwalaan sa isang bagay na hindi mo man nang nagawa sa akin? Talaga bang ganito nakakapalang mukha mo? Sabrina, please. Napaluhod si Matt sa harapan niya, dahilan para magulat siya, at pati na rin ang mga tao sa paligid na biglang napalingon. Wala akong ibang mahihinga ng tulong. Alam kong galit ka pa rin sa akin. At alam kong hindi ko na maibabalik ang tiwala mo. Pero sa pagkakataong to, wala na akong ibang dahilan kundi ang pagnanais na magkaanak. Hindi ko rin alam kung bakit ikaw ang naisip ko. Siguro dahil ikaw ang tanging babaeng minahal ko ng totoo. Nagpause si Sabrina. Hindi sigurado kung dapat ba siyang maawa o lalo pang magalit. Sinubukan niya maging matatag, pero may bahagi ng puso niya na tila nadudurog sa nakikitang desperasyon ni Matt. Matt, tumayo ka nga. Mahinang sabi niya, pero matigas ang tono. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Ganitong klaseng eksenang ginagawa mo sa harap ng opisina ko? Sa tingin mo ba, maaawa ako dahil lang sa nakikita kitang nakaluhod? Sabrina, hindi ko alam kung ano ba ang dapat kong gawin para kumbinsihin ka. Tumayo si Matt, pero halatang nagmamakaawa pa rin ang mga mata nito. Gagawin ko ang lahat. Kung gusto mong humingi ako ng tawad, araw-araw ako magsusorry. Kung gusto mong bayaran ko ang oras mo, gagawin ko rin. Kahit ano, Sab. Basta tulungan mo ko. Hindi ito tungkol sa pera lang, Matt. Hindi mo pwedeng ayusin ang lahat sa pamamagitan ng yaman mo. At hindi ko alam kung saan mo nakuha ang ideya na ako pa ang magpapakabaliw para sa plano mo. Sabrina, ikaw lang talaga. Mahina ang boses ni Matt na halos hindi na niya maituloy ang kanyang sinasabi. Alam kong mali ang lahat ng to. Pero hindi ko kayang magtiwala sa kahit sino. Ikaw lang nakikita kong magiging ina ng anak ko. Dahil ikaw lang ang babaeng minahal ko. Natigilan si Sabrina. Hindi niya alam kung dahil iyon sa sinabi ni Matt o dahil nararamdaman niyang sincero ito. Pero alam niyang hindi pwedeng magpadala ang puso niya sa sandaling iyon. Kailangan magdesisyon siya ng malinaw. Kailangang piliin niya ang kapayapaan ng kanyang buhay. Matt, kung totoo ang sinasabi mo, dapat mong intindihin na hindi kita tutulungan. Hindi ko nababalikan na nakaraan. At hindi ko papayagan na guluhin mo ulit ang buhay ko. Lumakad si Sabrina palayo habang si Wawi naman ay nagmamadaling sumunod sa kanya. Sa gilid ng mata niya, nakita niya natigilan si Matt. Nakatayo pa rin sa lugar kung saan siya iniwan. Beshi, proud ako sa'yo. Bulong ni Wawi habang inakbayan siya. Pero ang sakit ng eksena na yun. Parang teleserye. Wawi, hindi ito teleserye. Ito ang buhay ko. Sagot ni Sabrina at pilit na tinatago ang sakit na nararamdaman niya. At pipiliin ko maging bida na walang balak balikan ng villain. Habang nagmamadaling naglalakad si Sabrina palayo, naramdaman niyang sinundan siya ni Matt. Hindi niya maiwasang mapabuntong hininga ng malalim, lalo na't pakiramdam niya ay sinusubok talaga ng ex-boyfriend niya ang hangganan ng kanyang pasensya. Sabrina, sandali lang. Please. Sigaw ni Matt, halatang desperado na talaga. Doon na nag-init ang ulo ni Sabrina. Napahinto siya. Humarap kay Matt at nilagay ang kamay sa bewang. Matt, ano ba? Hindi mo ba ako narinig kanina? Sinabi ko na sa'yo. Ayoko na ng kahit ano pa mula sa'yo. Sabrina, hindi ko pwedeng tapusin ang usapan na ganito na lang. Kailangan ko talagang marinig na napag-isipan mo ng maayos ang sinasabi ko. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon.
Sagot ni Matt. Tila hindi alintana ang galit sa mukha niya. Sa puntong iyon, napansin ni Sabrina ang biglang paglapit ni Wawi na nanonood mula sa gilid kanina. Biglang sumagi sa isip niya ang isang ideya na alam niyang ikakagulat ng kaibigan pero makakatulong para matapos na ang gulong ito. Matt. Biglang sambit ni Sabrina, sabay hawak sa braso ni Wawi. Kilalanin mo nga palang boyfriend ko, si Wawi. Nanlaki ang mata ni Wawi sa gulat, pero agad ding ngumiti ng pilyo. Sumakay siya sa eksena at marahang kininditan si Matt. Oh, hi, ex ni Sab. Nice to meet you. Ako na pala ang bagong nagpapasaya sa buhay niya ngayon. Aniya, sabay hawak sa balikat ni Sabrina at kunwaring inakbayan ito ng mahigpit. Nanlaki ang mga mata ni Matt. Halatang nagulat at hindi makapaniwala. Boyfriend mo? Tanong niya. Halata ang pag-aalinlangan sa boses niya. Oo. Matigas sa sagot ni Sabrina. Sabay ngiti ng pagkatamis-tamis na parang nananadya. At kung ano man ang plano mo, huwag mo nang ituloy. Masaya na ako at wala na akong balak guluhin pa ang buhay ko para sa'yo. Aha. Dagdag ni Wawi na mas lalo pang lumapit kay Matt. Kung hindi mo pag-gets ang message niya, pare, ako na ang magta-translate. Move on na tayo, sweetheart. Dagdag ni Wawi. Sab, seryoso ka ba? Mahina niyang tanong. Ang mga mata nito'y puno ng pag-aalinlangan. Seryoso, Matt. Matatag na sagot ni Sabrina, kahit nararamdaman niyang bahagyang nanginginig ang kanyang boses. Kaya kung wala ka ng ibang sasabihin, umalis ka na. Hindi ka na welcome sa buhay ko. Halos hindi makagalaw si Matt, pero sa huli, tumango siya at naglakad pabalik sa kanyang kotse. Nang makalayo na ito, napabuntong hininga si Sabrina at napatingin kay Wawi na nagpipigil ng tawa. Besh, anong klaseng stunt yon? Bulalas ni Wawi, halos maluha sa kakatawa. Wala na akong maisip eh. Pero salamat sa pagsakay, Wawi. Ang galing mo magdrama. Hello, born for this ako, no? Sagot ni Wawi, sabay kindat. Pero next time, kung gagamitin mo kong boyfriend, dapat may talent fee, ha? Ang hirap kayang pigilan ng kilig kay Matt kanina. Ang gwapo and ang yummy. Nailing na natatawa na lamang si Sabrina sa sinabing iyon ng kaibigan. Binabae man ito si Wawi, pero lalaking-lalaki ang pananamit at ayos nito. Kaya panatag naman siya na naniwala si Matt sa eksena nila kanina. Pero kahit halata ang tapang at pagpapakita ni Sabrina ng lakas, may mga sandali pa rin na ramdam niya ang sakit sa kanyang puso. Matapos ang lahat na nangyari, tila may parte pa rin siya na hindi lubos na nakakalimot. Subalit, alam niyang hindi na dapat pang magpatuloy ang kasaysayan nila ni Matt. Nang sumakay si Sabrina sa kotse at iniligay ang seatbelt, sumulyap siya kay Wawi at ngumiti. Sa kabila ng mga pagsubok at gulo, natutunan niyang tanggapin na hindi niya kailangang i-compromise ang kanyang kaligayahan para sa ibang tao. Tila napanatag naman ang loob ni Sabrina dahil 1 linggo din siyang hindi inabala ni Matt. Ngunit, lumipas ang 1 linggo, habang binabaybay ni Sabrina ang daan papalabas ng bahay upang itapon ng basura, hindi niya inaasahan na may matutuklasan siyang isang pamilyar na kotse na nakaparada sa tapat ng kanilang gate. Pagtingin niya, nanlaki ang kanyang mga mata nang makita si Matt na nakatayo sa harap ng pinto
ng kanyang bahay. Matt, anong ginagawa mo rito? Nagmamadali namang tumayo si Matt mula sa sasakyan nito at nilapitan siya. Sab, please. Gusto ko lang sanang mag-usap tayo. Napairap naman ang mata ng dalaga sa narinig. I told you before, Matt. I don't want anything to do with you anymore. Wala nang usapan. Tapos na. Nakapag-usap na tayo, hindi ba? Sab, I really need your help. I can't do this alone. Malamang, may matres ka ba? Wala, di ba? Siyempre, kailangan mo ng partner dyan. Naiiritan niyang sabi. Kaya nga, please, help me. Help with what, Matt? Hindi ba't sinabi ko na sa'yo, I don't owe you anything. Hindi kita kailangan tulungan. Sabrina, please. I don't know where else to turn. I've made mistakes, yes. But this isn't just about the past. It's about my future. The baby. I just can't do this alone, please. Napalunok si Sabrina at napatingin kay Matt. Naramdaman niya ang bigat ng mga salitang binitawan nito. Ngunit hindi siya nagpadala. Muling bumangon ang lahat ng sakit na naranasan niya sa nakaraan. At alam niyang hindi siya pwedeng magpadala. Sana naisip mo yan, Matt, nung iniwan mo ko. Wala nang sana ngayon. Hindi ko na kaya maging parte ng buhay mong ang gulo-gulo. Kailangan mong tanggapin na hindi na kita kailangan tulungan. Sinubukan ni Matt na lumapit pa, ngunit si Sabrina ay umatras na. Hep, dyan ka lang. Huwag kang lalapit sa akin. Nasabi ko ng mga kailangan kong sabihin. Hindi ko na kaya magpatawad pa, Matt. At hindi ko na rin kaya maging parte ng buhay mo na walang katiyakan. Hindi ko na kayang palaging magbigay at magbigay. Tapos, laging masasaktan. Hindi na. Hindi pa ba sabat na sinaktan mo ko? Isa pa, may boyfriend ako. Si Wawi? That man na pinakilala mo sa akin? Sab, pinaimbestigahan ko siya and he's gay. He's not your boyfriend kasi hindi ka na nagkaroon ng boyfriend after me. Wow! So anong punto mo ngayon? Na hindi pa ako nakaka-moved on sa'yo? Grabing confidence yan, Matt. It's not that. Ang punto ko lang, hindi mo kailangang magsinungaling sa akin. I'm not lying. Gusto mo ng pruweba? I'll call Wawi right now. Tinawagan nga ni Sabrina ang kaibigan at nakailang ring ito bago nito sinagot ang linya. Hello? Sagot ni Wawi na medyo malungkot ang boses. Tanda ng pagkaabala nito. Wawi, andito si Matt at nagsasabi ng kung anong kababawan na hindi daw kita boyfriend. Wawi, please, tell Matt that you're my boyfriend. I'm tired of him questioning everything. Rinig naman nila ang tikhim ni Wawi sa linya bago nagsalita. Matt, are you seriously questioning our relationship? Hala, you're so 2018 pa. Sabrina and I have been together for months. So please, stop with the drama. Umiling naman si Matt at nagsalita na nga. Wawi, I know you and a guy named James Atayde are secret lovers. Pero ayaw nyo lang munang i-public hanggat hindi pa siya nagre-resign as a mayor. Gusto mo bang ipakalat ko to? And ruin your name? O sasabihin mo ang totoo? Pagbabanta ni Matt kay Wawi. Nanlaki naman ng mga mata ni Sabrina at ilang minutong katahimikan din ang namutawi sa linya. Oh my gosh! Don't do that, please! Girl, Beshi, I'm sorry! Iyon lang at pinutol na nga ng dalaga ang linya sa hagalit na tinitigan si Matt. See? Saad ni Matt. Ikinagaling mo na ba yan? How dare you? Sabihin mo na ang lahat ng gusto mong sabihin, Sabrina. Pero hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha ang gusto ko. Ang kapal naman ng mukha mo mag-demand. Tas kapag hindi ka napagbigyan, manggugulo ka? Who are you to command me? Who I am? Ang lalaking mahal na mahal ka.
Isang pagak na tawa naman ang pinakawala ni Sabrina at napapalakpak pa. Ganun ka ba magmahal? Nanloloko? Hindi kita niloko, Sabrina. Wow, so anong tawag mo doon? Anong tawag mo sa nakita ko? Prank lang? Hindi agad nakasagot si Matt. Noon pa man ay wala na silang naging closure, pero hindi na yon hinihiling ng dalaga. Ang gusto na lang niya ay mamuhay ng payapa. Nang hindi makaimik si Matt, ay akmang tatalikod na sanang muli si Sabrina, pero niyakap siya nito patalikod. Sinubukan pang magpumiglas ng dalaga, pero masyadong malakas si Matt, kaya hinayaan na lamang niya. Hanggang sa maramdaman niyang unti-unting nababasa ang kanyang suot na damit sa may balikat, kaya doon niya na lamang umiiyak ang binata. I never cheated on you, Sab. Ang babaeng yon, it was Lorraine. She's my ex. Akala ko maayos ng paghihiwalay namin pero hindi pala. Noong tayo pa, lapit siya ng lapit sa akin pero umiiwas ako dahil mahal kita. Hanggang isang gabi, bigla siyang pumunta sa kondo ko, crying. Pinapauwi ko siya noon, pero sabi niya natatapusin niya ang buhay niya dahil walang nakikinig sa kanya kaya pinapasok ko siya. May dala siyang inumin, kaya uminom din ako. Promise, hanggang 2 shots lang ako. Dahil gusto ko pa ding maging aware sa paligid ko, pero hindi ko alam na may gamot siyang nilagay sa ininom ko. Kaya hindi ko na alam ang nangyari. The next thing I know, nagising ako nakatabi ko na siya. Hindi lang yun, dahil napansin kong bukas ang pinto at nakita ko ang isang hikaw mo na nalaglag. There I knew na nakita mo na yon. I asked Lorraine what happened, pero sabi niya, may nangyari sa aming dalawa. Tinaboy ko siya and all, pero dumating yung dad niya 2 days ago at pinagbantaan ako. Kailangan ko daw pakasalan ng anak niya kasi may nangyari sa amin. Wala akong nagawa, Sab. Gusto kitang puntahan, pero hindi ko alam kung paano ako magpapaliwanag o kung ano bang sasabihin ko dahil wala akong maalala. Pinaramdam ko kay Lorraine na wala akong gana sa kanya. Lahat ng kalamigan, pinaramdam ko hanggang sa hindi na siya nakatiis at sinabi niyang wala naman talaga nangyari sa amin. She just want me back kaya niya ako nagawang iset up. But it's too late. Dahil nung susubukan ko na sanang lapitan ka, you were happy kaya hindi ko na nagawang lapitan ka. Matapos marinig ang mga paliwanag ni Matt, napako si Sabrina sa kinaroroonan niya. Hindi siya agad nakapagsalita at nanatili siyang tahimik habang pinipilit intindihin ang mga salitang ipinahayag ni Matt. Ang mga luhang dumaloy sa mga mata nito, ang bigat ng kanyang tinig ay nagdulot ng matinding kalituhan sa puso ni Sabrina. Pero alam niyang hindi siya pwedeng magpadala sa mga paliwanag na iyon. Matt, hindi mo ba naisip na wala ng kwenta ang lahat ng sinasabi mo ngayon? Hindi na kita kailangang pakinggan. I don't care anymore. Hindi ko na kailangan ng mga dahilan mo. Ang ginawa mo noon, yung naramdaman ko, yun ang hindi ko kayang kalimutan. And right now, none of that matters. Pero Sab, hindi ko siya ginusto. Wala akong alam sa nangyari. Sab, hindi ko kayang mawala ka. Mahal na mahal kita. Kung ganun mo nga ako kamahal, bakit mo ko iniwan? Bakit mo ko ipinagpalit? Bakit hindi ka malang nagpaliwanag? Ang dami mong oras, Matt. 2 taon akong walang sa sarili dahil sa'yo. Pero hindi kita kayang patawarin kung pinili mong manahimik at wala man lang ginawang hakbang upang ayusin to noon. Tumingin si Matt kay Sabrina. Ang mukha niya ay puno ng pagsisisi at paghihinagpis. Sab, it's too late. I know I messed up. But can you at least try to see that I'm telling you the truth? Alam ko, wala nang silbi. Wala na. Gusto ko lang ng pagkakataon. Hindi ko alam kung paano ko mapapatawan ng sarili ko sa lahat ng nangyari. Matt, hindi ko na kayang maniwala sa mga paliwanag mo. Ang mga sinasabi mo ngayon ay wala nang saysay sa akin. Bawat segundo ng buhay ko'y binago mo na. Pero ngayon, alam kong mas mabuti na hindi na tayo magkabalikan.
Hindi ko na kaya maging second choice sa buhay mo. Naglakad si Sabrina palayo at bago siya tuluyan lumayo kay Matt, sumulyap siya at nagsalita. I deserve better than this, Matt. I'm sorry, but I can't be part of your mess anymore. Narinig ko na ang lahat ng yan, Sab. Pero ang hindi ko pa naririnig, don't you love me anymore? Hindi nakasagot ang dalaga. Enough, Matt. Umuwi ka na. Umalis ka na. Uulitin ko, don't you love me anymore? Doon na nga umiyak ang dalaga, kaya alam na ni Matt ang sagot sa kanyang tanong. Niyakap niya itong muli at walang pagdadalawang isip na hinalikan sa labi. Habang yakap ni Matt si Sabrina, naramdaman ng dalaga ang init ng katawan nito at sa mga sandaling iyon, hindi niya alam kung paano magre-react. Hindi na niya kayang magpigil at ang mga luha ay patuloy na dumadaloy mula sa kanyang mga mata. Sakit at kalituhan ang kanyang nararamdaman. Mahal pa rin siya ni Matt. Ngunit ang lahat ng ginawa nito noon ay hindi niya kayang kalimutan. Matt, ang tanging nasabi ni Sabrina. Ang boses ay maluha-luha, ang puso ay magulo. Ngunit tila ba nawala ang mga salita sa kanyang bibig nang maramdaman niyang humigpit ang yakap ni Matt at nakadikit ang labi nito sa kanya. Isang matamis ngunit masakit na halik. Dahil sa init ng damdamin at mga alaala, tila nawala ng kontrol si Sabrina sa sarili. Isang bahagi ng kanyang puso ay nagnanais na magpatawad. Ngunit ang isa naman ay mas piniling magtanggol ang sarili mula sa mga sugat na iniwan ni Matt. Nang maghiwalay ang kanilang mga labi, tumingin siya kay Matt at ang tingin niya ay puno ng kalituhan at galit. Stop it, Matt. Sabi niya. Nang magtagpo muli ang kanilang mga mata, muling bumalik ang mga alaala na matagal nang iniiwasan ni Sabrina. Sa kabila ng lahat ng nararamdaman niyang galit, may isang bahagi ng puso niyang hindi pa rin kayang kalimutan si Matt. May kasamang kaba, ngunit tila hindi niya kayang pigilan ang sarili. Sa isang saglit na kalituhan, siya na mismo ang humarap kay Matt at inilapit ang labi sa kanyang mga labi. Isang mainit at matagal na halik. Isang halik na puno ng lahat ng emosyon na matagal na nilang iniiwasan. Ngunit, nang maghiwalay sila, pareho silang humihingal. Hindi alam kung ano ang susunod. Matt, sabi ni Sabrina ng mahina, ang boses ay nag-aatubili. Bakit ganito? Bakit parang hindi ko na kayang pigilan ng sarili ko? Pero hindi ko rin kayang magtiwala ulit sa'yo. Tinitigan siya ni Matt. Ang mga mata ay puno ng pangako at pagsisisi. Sab, hindi ko kayang mawala ka. I know I messed up before. Pero alam ko rin na ikaw lang ang gusto at mahal ko ngayon. Kung may chance pa tayo, gagawin ko lahat para hindi ka na mawala ulit sa buhay ko. Sa mga sandaling iyon, hindi na nila kayang pigilan ang nararamdaman. Pareho silang nahulog muli sa isang mundo kung saan ang mga emosyon nila ay nagsanib, kung saan ang mga alalahanin at pagkabigo ay pansamantalang nawala sa likod ng halakhak at ang bawat sandali ay tila muling binuhay ang mga alaala ng pagmamahal. Kung paano sila nakarating sa loob ng kotse ni Matt ay hindi na nila maalala. Basta isa lang ang alam nila. Gusto nila ang susunod na mangyayari ngayong gabi. Hinayaan nilang muling magtagpo ang kanilang mga labi. Hindi na inisip ang mga pagkakamali at mga sugat na dulot ng nakaraan. Sa halik na iyon, tila nawawala ang mga tanong at ang sakit. At sa kabila ng lahat ng galit at kalituhan, isang bahagi ng kanila ay nagsimula muling magtiwala sa isa't isa. Ang bawat kilos,
Halik at haplos nila sa katawan ng isa't isa ay naroon ng pangungulila at pagmamahal na hindi naman talaga nawala, natabunan lang ng masakit na nakaraan. Nang parehas na silang walang mga suot, ay doon na nila sinimulan ang digmaang 4 na taon din nilang hindi napagsaluhan. Bawat baon ng pose ni Matt sa bakuran ni Sabrina ay hindi lang sakit kundi may kaakibat na sarap at pagpapaubaya. Ang mga mahihinang halinghing at ang mabilis na tibok ng kanilang mga puso ay naririnig sa loob ng kotse. Ang bawat hininga ay tila nagsasalaysay ng mga nararamdaman na hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ang mga mata nila ay sarado, ang mga labi ay magkasama pa, at bawat galaw ay puno ng init at pagnanasa na matagal nilang iniiwasan. Ang mga kamay ni Matt ay dumaan sa likod ni Sabrina. Hinaplos ang kanyang buhok at sa bawat pagkilos, ang dalaga ay tila nawawala sa kalituhan ng kanyang isipan. Ang mga halinghing ni Sabrina, kahit malumanay at mahina, ay naririnig ni Matt. At iyon ang nagsilbing tugon sa lahat ng mga hindi niya kayang ipaliwanag. Sa mga sandaling iyon, tila napapawi ang mga tanong at pangarap na ilang taon nilang iniiwasan. Walang mga pangako, walang mga alalahanin. Ang tanging naroroon ay ang kasalukuyan, ang pagiging magkasama nilang dalawa at ang mga damdaming magkasunod na muling sumiil. Nang matapos ang lahat, kapwa nila hinahabol ang kanilang hininga. Ang kanilang mga katawan ay manghang-mangha, puno ng init at ligaya, ngunit pati ang kaluluwa nila ay parang humihingal. Sa damdamin ng muling pagkikita, ang mga mata nila ay nagtagpo at ang bawat segundo ay tila huminto sa oras. Walang salita, ngunit ang bawat titig at hininga ay nagsasabi ng higit pa sa anumang posibleng ibato nilang mga salita sa isa't isa. Ang katawan ni Sabrina ay tila kumakabog pa rin mula sa matinding damdamin. Naramdaman niya ang init na nagmumula kay Matt. Ang presensya nitong tila naging tahanan niya sa mga sandaling iyon. Si Matt, na hawak ang kamay ni Sabrina, ay tahimik na nagmamasid. Tila naramdaman niyang pareho silang nangangailangan ng ilang sandali upang maghilom. Sabi ni Matt, ang boses ay mahina pero puno ng pagpapakumbaba. I know I've hurt you so much, but I want you to know I'm here. I'm not going anywhere anymore. I'll fight for you if you let me. Habang naririnig niya ang mga salitang iyon, isang matamis na ngiti ang lumabas sa labi ni Sabrina. Hindi ito ngiti ng kasiyahan na walang alinlangan, kundi ngiti ng isang tao na nagsisimulang maniwala muli sa posibilidad ng pagmamahal pagkatapos ng lahat ng sugat at sakit. Matt, I don't know where this is going yet, but for the first time in years, I'm willing to try. Tumingin si Matt kay Sabrina at sa mga salitang iyon, parang ang lahat ng bagyong dumaan sa kanilang buhay ay nagsimulang humupa. Ang nararamdaman nila sa mga sandaling iyon ay hindi na takot, kundi ang malalim na pagnanasa na muling magtulungan, maghilom at magsimula. Dahan-dahang nagsimulang huminahon ang kanilang mga hininga. Naramdaman nila ang isang bagong simula. Hindi perpekto, ngunit buo. Walang pwedeng pumigil sa kanila sa mga sandaling iyon. At sa mga mata nilang magkasama, natutunan nilang tanggapin ang mga pagkakamali at magpatuloy. Nagbihis sila at binuhat na ni Matt ang dalaga papasok sa bahay nito. At sa mismong kwarto ni Sabrina, doon nila itinuloy ang digmaan nila sa kama. At sa pagkakatong yun, wala nang sagabal. Kinabukasan,
nagising si Sabrina sa sandamakmak na halik sa kanyang mukha. Nang ibukan niya ang mga mata, ay agad siyang napangiti nang makita ang gwapong mukha ni Matt. Ngunit, agad ding napangiwi nang marinig niya ang pag-aalboruto ng kanyang tiyan. Oh, hindi nga pala ako nag-dinner kagabi dahil ikaw ang kinain ko. Pilyang wika nito. Yeah, gorgeous. That's why dinalhan kita ng breakfast mo dito sa bed. Huwag ka nang pumasok sa work ngayon. Mati, hindi pwede. Ang daming deadlines eh. Can you walk? Oo, pero dahan-dahan lang. Anyway, alis ka na? Yup, Lobby. Asikasuhin ko lang ang kumpanya. Babalik ako dito bukas, okay? Gusto mo bang sunduin kita sa office mo mamaya? Wag na. I can manage. Kumain ka na ba? Hindi ako kumakain ng breakfast eh. Pwede bang ikaw na lang? Ikaw na lang kainin ko? Pilyong wika nito. Mati, hirap na nga akong makatayo. Gusto mo pang dagdagan ng pasanin ko? Bukas na ulit, okay? Natatawang wika ng dalaga. As you wish, my love. Hinalikan naman muna ni Matt ang noo ng dalaga. Mati, bago ka umalis, gusto ko lang sanang malaman kung totoo bang hindi mo na kayang makabuo pag lampas 30 ka na? Why you look so worried? Kasi baka di tayo makabuo agad. Paano na? Natawa naman si Matt at hinalikan sa labi ang nobya. Biro lang yun. Wala na akong ibang maisip kung paano kita lalapitan eh. Ayoko naman na biglang magpakita sa'yo at saka pa mag-explain. May hidden meaning din yon. Gusto ko kasi na ikaw lang ang maging nanay ng magiging mga anak ko. Napangiti si Sabrina kahit na may konting inis sa mga mata. Ang nararamdaman niya lang ay init sa puso. Isang pakiramdam ng kasiyahan na hindi niya kayang pigilan. Mati, minsan talaga ang bilis mo magbiro. Tapos, ikaw pa ang nagiging sanhin ng lahat ng kalituhan ko. Guilty as charged, my love. Sagot ni Matt at hinaplos ang buhok ng dalaga habang pinagmamasdan ang mga mata nito. Pero seryoso, Sab. Lahat ng sinasabi ko, totoo. I want you to be the mother of my kids. Ngumiti si Sabrina, bagamat nararamdaman niyang may kasamang kabang bumangon sa kanyang dibdib. I guess we'll cross the bridge when we get there, huh? Exactly. Sagot ni Matt at tiningnan si Sabrina ng malalim. But just know, whatever happens, I want you to be with me, always. Napangiti si Sabrina at iniwas ang tingin kay Matt. Medyo nahihiya sa sinabi niyang iyon. Ngunit ang puso niya ay tila tumitibok ng mas mabilis at mas malakas. Hindi pa rin niya matanggal sa isipan ang mga tanong at mga posibleng mangyari sa hinaharap. Promise me, Matt, hindi mo ko pababayaan. Sabay hawak niya sa kamay ni Matt. Promise. Sagot ni Matt at hinalikan siya sa noo. I'll never let you again, Sab. Hindi na. Tulad ng isang tula na walang katapusan, ang mga salitang iyon ay nagpatuloy sa kanilang mga puso. Ngunit alam nila, sa mga susunod na araw, makakaharap nila ang maraming pagsubok at katanungan. Pero sa mga sandaling iyon, wala silang ibang iniisip kundi ang pagmamahalan na muling sumiksik na nagsimula man sa isang pagkakamali pero ngayon ay nagiging isang bagong pag-asa. Pagpasok ni Sabrina sa opisina, pinilit niyang maging kalmado at hindi ipahalata na nahirapan siya mula sa mga nangyari kagabi. Habang naglalakad, ramdam pa niya ang ilang sakit na katawan. Ngunit, pinilit niyang magmukhang okay at walang nangyari. Pero nang makapasok siya sa kanyang opisina, biglang pumasok si Wawi na may alalang-alala sa kanyang mukha. Girl, Beshi, sorry kung nilaglag kita kagabi, ha? Yung mat kasi na yun eh. Saad ni Wawi at bakas na bakas ang pag-aalala
sa boses nito. Napakunot noo si Sabrina at parang naiinis na tiningnan ng kaibigan. Ha? What do you mean nilaglag? Tanong ni Sabrina sabay taas ng isang kilay. Ngunit habang pinagmamasdan niya si Wawi, nakita niyang seryoso ang mukha nito. At nang maramdaman niyang medyo masakit pa ang katawan niya, nag-iba ang tono ng kanyang boses. Okay, fine. Sige na nga. Tawa na. Alam ko na nag-enjoy ka sa drama kagabi. Pero ang totoo, hindi ko na kayang magtago pa. Wika ni Sabrina sabay tapik sa mesa. Hala, ikaw nga. Ano ba talaga nangyari? Grabe ha? Nalaman niya pa talaga yun ha? Nalaman niya yun at ako hindi. Sino yung mayor na yun ha? May bala ka bang ipakilala siya sa akin? Kung hindi pa dahil kay Matt, hindi ko pa malalaman na may sekreto ka palang boylet. Sorry naman. Bala ko naman kasi sana sabihin sa'yo. Pero pag nag-resign na siya. Anyway, balik tayo sa usapan. Anong nangyari? Beshi, walang halong biro. Si Matt kasi, biglang nagpakita kagabi at gumawa ng mga bagay na hindi ko in-expect. Doon nagsimulang magbuka si Sabrina tungkol sa nangyari sa kanila ni Matt noong gabing iyon. Habang nagsasalita, ang mga mata ni Wawi ay tila maluha-luha sa tuwa at pagkabighani sa mga detalye ng kwento. Matapos niyang marinig ang lahat, tumawa si Wawi saka nagsalita. Beshi, at least nahanap niyo yung closure na matagal mo nang hinahanap. Ang mga lalaki talaga, minsan parang magic na nagsasurprise ka pa. Hindi mo akalain pero nangyari. Si Sabrina naman, bagamat nahihiya, hindi rin maiwasan ng mapatawa sa ganong sitwasyon. Hay nako, Wawi. Kung nalaman ko lang ng ganun lang kadali, sana noon pa. Beshi, minsan talagang ganun ang mga bagay. Baka nga may dahilan na hindi pa natin nakikita. Siguro, ito na yung pagkakataon nyo. Tahimik na tumingin si Sabrina sa bintana ng kanyang opisina at iniisip kung paano ba magsisimula ulit. Pero sa kabila ng lahat ng katanungan, nararamdaman niyang may bagong simula. Sana nga, Wawi. Sana nga. Habang binabaybay ni Sabrina ang araw-araw niyang mga gawain sa opisina, hindi niya maiwasang mapangiti. Paminsan-minsan, lalo na kapag naiisip niya si Matt. Sa kabila ng mga pagkatalo at sakit na dulot ng nakaraan, hindi na niya nararamdaman ang bigat ng mga iyon tulad ng dati. Mas naaalala na lang niya ngayon ang mga effort ni Matt upang makabawi at patunayan na may halaga siya sa buhay ng binata. Sa bawat simpleng mensahe ni Matt, mga maliit na kilos ng kabutihan at ang walang sawang pagpapakita ng pagmamahal, unti-unting nabubuo ang tiwala na nawasak noon. Beshi, masasabi ko na hindi ko napagsisisihan ng pagbibigay kay Matt ng pagkakataon. Tanggalin ko man lahat ng sakit na dulot niya dati, at least nakikita ko kung paano siya nagpapakita ng effort ngayon. Wika ni Sabrina kay Wawi nang magkasama silang magtanghalian. Talaga? Akala ko ba ang hirap mo pa rin magtiwala? Tanong ni Wawi, medyo nagtataka. Alam mo, Wawi, noong una akala ko hindi ko kakayanin. Iniisip ko pa nga kung bibigyan ko lang ba siya ng pagkakataon dahil lang sa natatakot akong mawalan ng pagmamahal o kung talagang may pag-asa pa kami. Sagot ni Sabrina habang nilalaro ang hawak na kutsara. Pero sa nakikita ko, hindi lang ako nagbabalik loob. Si Matt, he's really trying. And I guess, I owe it to myself to give this a chance. Si Wawi naman ay tumango at ngumiti. I'm proud of you, Beshi. Ang laki ng growth mo. Siguro, it's true na sometimes love requires second chances at hindi lahat ng pagkakamali ay hindi naman itatama. Tumingin si Sabrina kay Wawi at doon sa mga mata ng kaibigan niya, nakita niyang hindi siya nag-iisa.
Alam niyang may mga pagkakataon na madali lang magtapon ng lahat, magbigay ng huling desisyon at tapusin ang isang kwento. Pero alam niyang iba ang nararamdaman niya kay Matt. Lalo na ngayon, may mga bagay na sa huli, kinakailangan ng tiyaga at pag-unawa. At sa mga pagkakataong iyon, hindi niya na nais palampasin yun. Tama ka, Wawi. It's like we both needed to grow first before we could fix what was broken. Sabi ni Sabrina habang minamasdan ng mga ulap sa labas ng bintana. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin. But for now, I'm happy. At least, we're starting again with the right intentions. Ganyan dapat, Besh. Ang mahalaga, ikaw na lang ang magdidesisyon kung saan ka magiging masaya. Wala nang balakid. Kung si Matt na nga, so be it. Sabi ni Wawi. Sa mga sandaling iyon, ramdam ni Sabrina na may mga pag-asa pang magbukas sa kanyang buhay. Hindi pa man tiyak kung anong darating na bukas, ang mahalaga ay natutunan niyang magtiwala muli at bigyan ng pagkakataon ang puso niyang muling magmahal. Si Matt, sa kabila ng lahat ng nangyari, ay patuloy na nagpapaalala sa kanya na ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging madali. Ngunit, ito ay laging may halaga kapag may maslasakit at pagbabalik loob. Isang linggo matapos ang matamis na pag-uusap ni Sabrina at Wawi, isang nakakagulat na balita ang dumating sa buhay ni Sabrina. Nang pumunta siya sa doktor para sa regular na check-up, napag-alaman niyang buntis siya. Habang binabasa ang resulta, hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig. Ganoon na lang ang kaligayahan at takot na naghalo sa kanyang dibdib. Nang makauwi siya, agad niyang tinawagan si Matt. Matt, may good news ako. I'm pregnant. Wika ni Sabrina, halos hindi makapagsalita sa kaligayahan. Agad namang sumagot si Matt sa kabilang linya. Are you serious, Sab? Is this for real? Oh my God, I'm going to be a father. Tuwang-tuwa si Matt sa balita at hindi na nakapagpigil. Agad siyang dumaan sa bahay ni Sabrina upang makita ito ng personal. Pagdating ni Matt, nang madali siyang niyakap ang dalaga at hindi na napigilan ang tuwa sa kanyang mga mata. Sab, you don't know how happy I am. Ito na yung simulan ng bagong buhay para sa ating dalawa. Sabi ni Matt, sabay halik sa noo ng dalaga. Ngunit hindi lang simpleng kasiyahan ang naramdaman ni Matt. Ang magandang balitang iyon ay nagbigay daan sa isang mas matinding hakbang sa kanilang relasyon. Hindi na siya nagdalawang isip, agad niyang inihanda ang lahat para mag-propose kay Sabrina. Isang linggo matapos niyang malaman ang balita, dinala ni Matt si Sabrina sa isang romantic na lugar na puno ng mga alaala nila. Isang spot sa tabi ng dagat kung saan doon sila unang nagkita. Habang naglalakad sila sa dalampasigan, tinanong ni Matt si Sabrina. Sabrina, naaalala mo pa ba yung mga unang beses natin? Mga pangarap na pinag-uusapan natin noon? Dahil ako, ngayon ko lang natutunan na ang pinakamahalaga sa buhay ay ang pagmamahal. Pagmamahal natin sa isa't isa at ang pagbuo ng pamilya. Kaya Sab, gusto ko sanang tanungin ka. Will you marry me? Tanong ni Matt habang ipinapakita ang isang mamahaling singsing na may kinang pa mula sa ilalim ng buwan. Dahil sa mga alaalang bumalik sa kanyang isip at sa nararamdamang saya at pagmamahal kay Matt, hindi na nag-atubili si Sabrina. Umiiyak at ngumingiti siya habang tinatanggap ang proposal ni Matt. Yes, Matt. I will marry you. Sagot ni Sabrina na halos mawala ng lakas sa kaligayahan. Habang magkasama nilang pinagmamasdan ng bilog na buwan kasama ang mga bituin sa langit, nakaramdam sila ng isang bagong simula.
Mula sa mga pagsubok, pagkatalo at mga pagkakamali, nakahanap sila ng lakas upang muling magsimula at harapin ang hinaharap ng magkasama. Ang kanilang kasal ay naging isang simpleng seremonya, puno ng pagmamahalan at kasiyahan na dinaluhan ng mga malalapit na kaibigan at pamilya. Hindi man naging madali ang kanilang journey, sa bawat hakbang nila, natutunan nilang magpatawad, magbago, at magsimula ulit. Sa huli, natutunan ni Sabrina at Matt na ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging perpekto. Ngunit, ito ay mas magaan kapag isinusuong nilang ito ng magkasama at hindi nag-iisa. The End. Maraming salamat po for listening here sa Kulay TV. This is Kulay TV saying, bawat buhay ay may kulay. Thank you and take care. Dagan kayong salamat. See you sa next story.